Kamusta sa lahat mga kaibigan sa channel na ito? Ngayon, ipapakita ko kung paano magdagdag ng welcome bot sa Discord. Para dito, pumunta sa Discord, pumunta sa iyong channel, server, i-click ang server. Dito kailangan natin ang AP directory. I-click at dito kailangan natin ang DinoBot. Isulat ang Dino, pindutin ang Enter, pumasok at i-click ang Add. Pagkatapos, i-click ang Visit Site. Dito, piliin ang server, i-click ang Continue, i-click ang Authorize, lagpasan ang CAPTCHA. Sa site na binisita natin, piliin dito mag-set ng zone. I-click ang Next, piliin ang channel at i-click ang Done. Dito sa search, isulat ang welcome at i-enable ito. Punta sa settings, isulat, piliin ang message at magkakaroon tayo ng magandang mensahe. Hanggang dito lang. Ako mag-like at mag-subscribe sa channel. Paalam sa lahat.